Sinilang gusto ko nito, ikaw ang ulo mo, ang pamilya, pamilya. At panganib dati mo, walang gagawin na pagkulo. Sa gitna ko
mga manay, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng Biyernes. Yan, weekend na po. Happy weekend po sa inyong lahat. At ang petsa ngayon ay July 9. Yan, 9 na po ng Hulyo. At meron tayong mga pa-shoutout ngayon dito mga manay. Simulan na po natin. Shoutout nga pala sa mga sumusunod. Shoutout kay Sir Romeo Empasis ng Davao Oriental. Shoutout din kay Marilyn Mina ng Valenzuela City. Shoutout kay Banat Dayday ng Mindoro. Shoutout naman kay Rosita Javier. Yan. At shoutout din po kay Ma'am Alexia Monix. Yan. Thank you Ma'am Alexia. Shoutout din kay Bong Ubaldo. Shoutout din kay Ana Piang. Yan. Shoutout din kay Pare Hernan Porteo. Shoutout din kay Daisy Kilya. Ayan. Shoutout din kay Dong Charm TV. Sir Dong Charm TV. Not a long time no look. Shoutout din kay Ma'am Lisel Camacho. Ayan. Shoutout kay Aling Luding. Ay, may mga ano rito si Aling Luding. Merong mga ano siya. Intriga. Grabe ka talaga, Aling Luding. Basahin natin yung intriga ni Aling Luding. Natuwa lang ako rito. Sabi ni Aling Luding, alam ko na dalayan man kung bakit pinabura yung YT channel niya. May bago na kasing YT channel siya at malamang sa malamang nasulot ka ni blank. Check mo, makakita mo yung bagong YT channel na si Renel. Okay lang po. Okay lang po yan, Aling Luding. Yan, mas okay rin kung magkakaroon po talaga siya ng bagong YT channel. And hinahangad natin na sana mamonetize kagad yung channel niya. Anyway, good luck po sa kanila. Salamat po, Aling Luding, sa iyong intriga. Okay, shoutout din kay Sir Florante Marcelino. Special mention daw kay Irene Tolentino ng Bagong Bayan na Bota City. Shoutout din kay Ludovico Endigado. Shoutout din kay Sally Guban. Yan. Shoutout din kay Telefina Salonga. Shoutout din kay Ma'am Josie Villaflor. Shoutout din kay Elsa Dayapdapan. Uy, may intriga din si Elsa Dayapdapan. Sabi ni Elsa, natural siya nga nagturo kay Renalyn, di ba? Pero kahit gaano kagaling ang hinahangaan mo, Renalyn pa rin ako. Halos kami lahat dito, Renalyn. Ayun, nang intriga pa to. Okay lang po yan kung hinahangaan nyo si Renalyn. Okay, wala naman pong walang pilitan po dito. Ayan. Anyway, maraming salamat po sa pagdalaw. Dagdag views din po yan yung nyo dito sa channel ni Hilbal. Thank you po. Kaya lang, inulang ka po ng inulang ka rito ng mga replies. May reply si Angelica Morales, may reply si Banat Dayday, may reply si Pare Alan Elguera, may reply si Macnel Mundano, may reply si Pare Hernan Porteo, at ganun ulit may reply ulit si Angelica Morales. Yan. So sa mga sa mga hindi po nagugustuhan yung yung meron kayong kinikilingan na drummer, batang drummer, supportahan nyo na lang po siya. Huwag nyo na pong ida-down yung isa pang drummers. Po? Kasi pare-parehas din naman po sila nagbibigay saya sa mga manonood, sa mga viewers. Yan. Kaya pasalamatan na lang natin. Huwag na tayong maging negatibo. Huwag na tayong maghatakang pababa. Tanggalin na yung crab mentality. Kung hinahanga natin yung isang batang drummer, well, supportahan po natin siya. Wag na po nating kaladkarin pababa yung hindi nyo hinahangaan na batang drummer. Okay po. Ayan, maraming salamat po at ngayon po ang si Rian po ay tapos na sa kanyang module class. Actually, nakapagpasa na po ng kumpletong module niya. Naipasa na lahat ng kanyang tutor na masipag na tutor na si Ma'am Jusel Kaasi. Maraming salamat po, Ma'am Jusel Kaasi, sa pagtulong mo kay Rian, lalo na sa mga sa mga modules niya.
ikaw na rin kabati ang kumukuha at ikaw na rin ang nagsasubmit dun sa kanyang teacher. So maraming salamat po at nairaos po ni Rian ang kanyang online class, yung pagiging grade 3 niya, and syempre sa darating na pasukan grade 4 na si Rian. I hope magkaroon po na panibagong o kung merong sponsor ulit sa pag-aaral ni Rian. So, alam naman natin na yung kanilang pamumuhay sa ngayon ay pagtutugtog lamang. So sana merong ulit mag-volunteer na mag-sponsor para pag-aralin si Rian sa grade 4 naman. Anyway, maraming salamat po at syempre huwag nating kalimutan yung sponsor na buong isang taon talaga. Hindi niya iniwanan si Rian, si Ma'am Julie Martinez yan. Lagi ka po sana mag-iingat, lalong-lalo po yung kalusugan mo, Ma'am Julie Martinez. Iingatan niyo po lagi yan. At maraming salamat po sa buong isang taon na pagtulong mo kay Rian sa kanyang pag-aaral. Thank you po. At nawa may tumulad po sa iyo na isang sponsor para sponsor naman si Rian sa ngayong grade 4. Okay? Thank you po at sana po ipagkaloob yan ng Panginoon Diyos. Maraming salamat po. At bago nga pa po ako magtapos, suportahan po natin ang channel ni Rian sa pamamagitan po ng hindi pag-i-skip sa kanyang mga TV ads, yung mga ads po sa kanyang videos. Huwag niyo pong i-skip po yun dahil diyan po siya binabayaran. Diyan po nagkakaroon ng revenue ang channel ni Rian pag hindi niyo po in-skip yung mga patalastas na nakikita nyo sa kanyang mga videos. Siyempre, subscribe nyo na rin po kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel ni Rian. Subscribe na po kayo. Rian Morales Official po ang kanyang YouTube channel. And then, siyempre, isama nyo na rin po ang channel ng aking asawa, Uday 2524. Matagal na ako nananawagan pero hindi pa ata nila na ibibigay ko po yung link ng channel ng aking asawa, Uday 2524 po. Yan. Maraming salamat po sa mga tutugon na sana i-subscribe nyo rin yung channel ng aking asawa, Uday 2524. At syempre, kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe sa channel ni Hilbal, subscribe ka na po at i-click mo na rin po yung notification bell icon para lagi ka pong updated sa mga videos na i-upload ko araw-araw. Okay? Maraming salamat po. Muli ito si Hil at itong Hilbal channel lang nagsasabi na may pagpalain ng bawat sa atin ang pong may kapal, bigyan ng kalakasan ng ating kaisipan at mga katawan, bigyan ng pagpapala sa araw-araw at ingatan ng bawat isa sa atin sa lahat ng oras. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Si Bray, ayun, tulog. Bye-bye!